to you by Congressman Santico at Nangako Bicol Party List, Tatabana Kasurupa. We welcome you all inside the Municipal Covered Court of Pamplona for our first game match between Team Gainsa versus Team Milao. For the starters of both teams, let's first start with Team Gainsa. Janelle Sombrero, Rafi Benedicto, Heston Morano, Jonathan Hanlego, and Angelito Apayo. And for the starters for Team Minor, we have Julius Vargas, Philip Portrea, James Rason, Nino Sumayaw, Maynard Havana. And officiating officials for this ball game are Crew Chief Jomar Goro, Umpire 1 Rodel Rancho, Umpire 2 Arnulfo Loma. This is your Ako Bicol Club, Kamari Missour, Atinto. Yan po ang ginintoang tinig ng ating arena announcer na si Coach Paulo Biñas. Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Marhay da Banggi. Mga kasarog, ako po ito ang inyong makakasama sa ngayong gabi. Isa sa mga kasama nyo, Kapa Morgan, and syempre pa, kailangan may kasama ako dito. At ang ating kasama sa ngayong gabi ay, nako, pinaunlakan na naman tayo. Matapos ang, syempre, pakikiusap natin na siya ay, dahil sa masyadong busy itong taong to eh. Ayan, kasama ko po ngayon ang presidente o actually, commissioner ng Albay Basketball Club na si Paul Redoblado. Sir, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, Cap Morgan. Magandang gabi sa lahat ng nakatutok sa laro ngayong gabi. Welcome po sa lahat ng dito sa ating venue na sa Pamplona Covered Court. Yes, actually ang tawag daw nila dito is Poblacion Pamplona Covered Court. Well, ito po ang day 15 ng ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Ang laban po ng mga taga Gainsa at ng Milaor. Ayan, yung tumira po yung mga taga Gainsa, sila po ay naka-jersey, white jersey at blue. Alright, samantalang ang Milaor naman ay yung mga naka-green. At ngayon ay nasa kanila ang bola. Ayan, Julius Vargas as usual ang mag-orchestrate para sa mga taga Milaor. And right now, naghahanap pa po ng unang puntos ang both teams. Yes, malapit na pong, malapit nang matapos ang ating unang minuto. Wala pang score tayo, Sir Paul. Partner, nakadalawang turnovers na yung dalawang teams natin. So, mas lamang ang turnovers ngayon kumpara sa score. Sana ho, makapuntos na itong team para maumusad na yung ating laro. Oo. Wala pa atang pinagpapawisan. Ayun, missed shot once again from number 19. And that's Angelito Abayon. Malalamig pa ang mga kamay, partner. I talked to this guy earlier, itong si Angelito Abayon. Sabi ko, ano ba naging factor? Bakit 0-2 kayo? Opo, ang Gainsa po ay wala pang panalo. Natalo sila ng Pamplona at ng Minalabak. And right now, they're looking for their first win sa liga natin ito, dito sa ating elimination round. Yes, partner. Ayun, ay nako, muntik na. Pero wala pa rin. Ito na naman ang mga naka-green, ang mga taga Milaor, number 13. Sa corner is number 24. Finally, si Nino Sumayaw draws the first blood for this ball game for Team Milaor. At actually, Cap Morgan, ang Milaor ay meron ng 2 panalo at 1 talo. Oo, natalo sila sa San Fernando Last week, no? So, may nakausap ako isang player kanina. Actually, confident daw sila na may papanalo uli nila itong laban na ito. In the meantime, from the corner, that's Angelito Abayon for... Yan po naman ang unang puntos ng mga taga Gainsa. From Angelito Abayon. Number 10, drives, nope. Saan mapupuntang rebound? Ayan, nag-aagawan pa rin. Nakuha ng mga nakaputi ang Gainsa. At right now, ito na, tumatakbo.
All right, that's sombrero. And that pull-up jumper. So lamang na kaagad ang Gainsa. All of a sudden, dalawang magkasunod na field goals for Gainsa. And making the shot is Nino Sumayaw. So far, si Nino Sumayaw pa lang ang umi-score para sa Milaor. Nakadalawang puntos na si Nino Sumayaw. Part na. Harlego, misses. Itong si Harlego, first outing niya sa liga natin. Although nasa lineup siya, pero doon sa dalawang previous games ng kanyang team ay hindi siya nakapaglaro. At tinanong ko naman siya kung ano yung rason kung bakit hindi siya nakapaglaro. Sabi niya, conflict daw sa trabaho. Pero ngayong araw na ito, nakikita natin dito ngayon, naglalaro na at pinagpapawisan na itong si number 14, Jonathan Harlego for Team Gainsa. Pull-up jumper short. And mapupunta ang bola sa mga taga-Gainsa. And eto na si Rafi Benedicto, may tanga ng bola. Pinasa sa ilalim kay Harlego. Harlego too deep, pero sabi niya, no problem. So unang punto siya ni Jonathan Harlego sa ligang ito. Coach Paul, anong natatansya mo? Anong nararamdaman mo sa larong ito? Sa tingin Magiging ko, close ba ito? Sa tingin ko, medyo nag-e-effort ang ating Team Gainsa para masungkit nila yung pinakaunang panalo nila sa ligang ito. Tama. Talagang, kumbaga, uhaw na uhaw itong Team Gainsa sa panalo. At uhaw na rin tayo na mapakinggan ang magandang tinig ng ating magandang kasama mula sa sideline. Ayan, walang iba kundi si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Hello, Coach Morgan and Sir Paul, and hello rin sa mga kasurog nating nanonood online. Nasa unang game tayo ng gabing ito at kasalukuyang naglalaro sa ating hardcourt ang Milaor against Gainsa. At magandang laro ito dahil both team is seeking for a victory in this match dahil parehas silang talo sa kanya-kanya nilang last match up. Samantalang first quarter pa lang ay marami na agad nangyaring turnovers, but Team Milaor ang nakakuha ng first basket of this game. Kwento sa akin ang kanilang assistant coach, during their arrival, they will be doing their same plan over and over again at naging problema raw nila in their last match ang kakulangan sa practice. Kaya this time ay nagdoble sikap sila sa kanilang preparations para hindi na maulit ang kanilang pagkatalo. Yun na muna ang latest from the side. This is Barbie Floriano and I'll be back for more updates. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. At yan na nga, tama ka, nakausap ko din itong si Assistant Coach Melvin Avancenia ng Milaor. Tinanong ko bakit natalo sila sa kanilang last outing against San Fernando. Sabi niya, parang yung mga team daw nila parang hindi prepared. So parang kulang sila sa practice. Kaya this time, against Milaor, ay talagang pinagsikapan na nila na maging prepared para sa larong ito. Kaya nasabi niya kanina na kampante sila, that they will win over this opponent na Gainsa team. Pero ganun din kauhaw, Coach Sir Paul, ang Gainsa. Dahil sabi nga natin kanina, wala nila bang manalo. panalo ito. Talagang kung sa pagkauhaw at pagka gutom, talagang gutom na gutom ito sa panalo. So, Actually, si Team Milaor ay maganda yung pinakita nilang laro last game. Yun nga lang, medyo uhaw talaga ang San Fernando para makuha nila yung panalong yon. So, masasabi natin, Sir Paul, na yung pagkauhaw o pagkagutom sa panalo ay isa ring magandang factor para maipanalo ang isang laban. Tama ka dyan, Kapa. Oo. Kasi yun talaga yung magiging factor, malaking factor ng isang player o isang team upang manalo. That's a driving force. Papakita nila talaga dapat na gustong-gusto nila manalo. Malaking driving force yun or yun na nga, rason or yun ang siguro ginagamit nilang inspiration para manalo. Yun nga, yung pag-angat matapos ang pagtumba sa laban. Tama, Kapa. Sige. And once again, nandito po kami live na live sa napakagandang basketball court
ng poblasyon ng Pamplona dito po sa segundo distrito ng Camarines Sur. At again, naglalaban po. Nakikita nyo sa screen itong mga taga Milaor. At ang kalaban nila yung neighboring town lang nila na Gainsa. And we would like to say hi sa mga nanonood sa atin online. Ayan, sa Facebook page po ni Representative Saldico. We have about almost 300 viewers, live viewers as of now. So pakishare na lang po itong page ni Representative Saldico. Yun ang hanapin nyo sa Facebook para mapanood nyo ng live ito. Rep Saldico. At saka live din tayo sa Ako Bicol Online TV. And syempre pa, meron tayong YouTube channel. Yung ating Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-subscribe. And at the same time, paki-push ng notification bell. Click nyo lang yung all para notified kayo sa lahat ng mga ibo-broadcast natin ng mga live coverage ng ating mga laban dito sa elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Meantime, malayong tira mula kay Angelito Abayon. Wala. Pero at the other end, naibuslo naman ni James Rason para sa kanyang kupunan ang 2 puntos na yon using his left hand with the right hand with the layup. Rebound, nakuha ng pinakamatangkad sa Milaor. And while driving, na foul itong si number 29 na si Casimir Bare. At ang tinawagan ay itong si Heston Morano, partner. First foul niya. Yes, partner. At ito na nga, nasa free throw line itong si Bare. Casimir Bare. Making his first shot. And so was the second one. Meron tayong substitution. Ayan, Benedicto in. Abayon. Pinalitan si Angelito Abayon. Yes, partner. Launching a triple is their number 1, si Junil Sombrero, pero wala. Nagpapakita Cap yung Team Gainsa sa outside shooting nila para makapenetrate sila ng gusto sa ilalim. So, Kaso ino-open nila. nakukuha yung rebound ng mga taga Milaor at nako-convert nila into a fast break opportunity. Yes, partner. Actually, yung fast break opportunity, nako-convert nila into points. Kaya lumalamang na po sila ng 5, 16 kontra 11. Milaor po leading this ball game at 2 minutes and 29 seconds sa ating opening quarter. Ayan, we have another substitution. Kailangan lang maging kampante ng Team Gainsa sa shooting nila sa outside. Once na pumasok yan, partner, Nako, sunod-sunod sunod-sunod yan. na yan. Oo. Iba kasi pagka hindi mo pa talaga natatansya, pagka hindi pa pumapasok yung mga tira mo sa labas. Pero once na talagang makuha mo na, mas kampante ka na Correct, at partner. mas higher percentage na yung nagiging resulta. Tama yun, partner. So, karamihan ng mga players natin, lalo na pag sa visitor sa ibang court or baguhan sa ibang court, kailangan talaga nilang matansya at makabisa. Tama. Dire-diretso sa ilalim ang mga naka-green. Ito naman maganda sa Milaor, partner. Atake sila. Yun ang pinapakita nila sa laro ngayon, sa first quarter. At yun naman ang pinakita ni Casimir Bare ang umatake with that floater at naging successful naman yon sa parte ng Milaor. At ayun na naman, nakuha na naman nila yung rebound. Ito na naman si Bare with his left hand. Hindi na siya doon challenge nitong si Morano ng Gainsa. Hinayaan na lang siya makapuntos. Ganun, partner, kabilis ang kanilang fast break ng Team Milaor. So once na hindi na convert sa puntos ng Team Gainsa, atake agad ang ginagawa ng ating Team From the Milaor. corner, wala. Pero nandun pa rin yung rebound ng kanyang kakampi. Harlego. Ayan. Sombrero.
nakawala yung bola sa kanya. Kaya it will be a turnover. At nagkaroon tayo ng substitution. Lumabas na muna yung si James Rason para sa Team Milaor. Sa sentro, binigay ang bola. Binalik sa labas. Yes! Using the backboard. And that's right, Jason Jimenez of Milaor. Pinasa sa ilalim kay Harlego. Harlego in traffic. Heavy traffic sa ilalim. Pero nandun yung kanyang kampiyon, number 44. At itong si number 44 ay isa sa mga pinaka-seasoned veteran nitong team na Gainsa. Walang iba kundi si Emerson Paraiso. Sabi niya, wag ko nang sabihin yung kanyang edad. Sa tingin mo, partner, mga ilang taon? Hulaan mo na lang kung ano number niya. Ayan, 22 po ang Milaor, 13 ang Gainsa. So it's a 9-point lead now at 1 minute or under 2 minutes na lang po tayo. Balik sa labas ang bola for Gainsa. Perimeter shooting from the top of the key. And yes, that's good for Rafi Benedicto. Ayun, tapos na pala. Akala ko na 1 minute pa yon. Anyway, that ends our first quarter action sa laban ng Milaor and Gainsa. Ayan, kasama niyo po si Kapa Morgan and Sir Paul Redoblado, ang aking katandem ngayong gabi. And I guess tayong dalawa, Sir Paul, ang magkakasama all throughout dahil meron tayong dalawang games May for dalawang games today. tayo, partner. So, it's a privilege na maging part ng commentator ngayong gabi. Ay, same din. Pamplona. Same din sa akin. That's how I feel right now. Talagang masaya akong makasama kita ngayong gabi dito sa panel para magbigay ng play-by-play action para sa ating mga viewers online. So once again, magandang gabi po sa inyong lahat. And nandito po tayo, live na live sa napakagandang court ng Pamplona. Ayan, mga ilang oras ba ito, Sir Paul, galing sa Naga City? Galing sa Naga, I think partner, mga 25 minutes. Medyo malapit lang po siya. So malapit lang pala. Malapit lang. 25 minutes kung may sarili kang Sarili sasakyan. ng sakyan. Oo. So I'm still getting myself familiar. Nasa stage pa rin ako ng familiarization ng mga lugar dito sa Camarines Sur. Actually, partner, ako, matagal na rin ako nagtrabaho dito sa Naga. So medyo kabisado mo. Medyo kabisado ko na yung mga lugar po dito. Naikot mo na yung mga barangay. mga bayan dito sa Yes. Camarines Sur. Yes po, partner. Wow. So, part po ng trabaho ko yung before. Okay. So ako naman actually first time ko at pangalawa ko pa lang dito sa Pamplona. Naalala ko yung unang game dito na ginanap, that was about 3 weeks ago. 3 weeks ago. And right now, this is my second time dito sa napakagandang bayan ng Pamplona. Isa sa mga bayan ng Segundo Distrito nitong Camarines Sur, kung saan hiniheld nga natin itong Acob Bicol Cup. Shooting from the 3, medyo short yon, pero nakakuha pa rin ang kanyang mga kampe. They keep it alive. Diretso, itong si Priela trying to score. And he was hammered while driving to the hoop. And right now, nasa free throw line siya. Making his first free throw. And ito na yung pangalawang tira nitong si Rodel Priela for Milaor. Ayan, paparami na rin yung mga tao na pumupunta dito sa venue natin. Siyempre naman kasi mapapalaban din yung kanilang team mamaya, yung Pamplona home team kontra Pasacao. Pero right now, ito po yung bakbakan ng Milaor at ng Team Gainsa. Team Gainsa. Gainsa ang may possession. Benedicto
Merong foul. Ayan, foul si Sinen Bermas for Milaor. Harlega. Nag-drive si number 3, Benedicto. Humihingi ng foul pero wala. And at the other end, nandun naman si number 29, Kazmir Bare. Ayan, nagparamdam kaagad si Bare sa ating second quarter action. Muntik na matraveling yun doon. And there you go. Parang nakita ko na yung shot na yan ni number 34 dati, ni Michael Azucena. Yung parang catapult shot. Very unorthodox kasi yung dalawang kamay ang naka-extend sa tapat ng likod ng ng kanyang head. Ng kanyang ulo. Kaya I consider that kind of shot na very unorthodox. Itong tira nitong number 34 nga na si Azucena. Pero ang nasa free throw line po ay mga taga Milaor. Yes, that's good for Jason Jimenez. At meron tayong timeout na itinawag ng Team Gainsa. And both teams will be Sa tingin ko, partner, kailangan talaga nila mag-adjust. Kung ako si coach, kailangan nila mag-adjust dun sa mga fast break plays ng kalaban nilang Milaor. Oo. Doon talaga nakakapagpuntos ng malaki ang Team Milaor natin. So, yun, kailangan nilang mag-adjust. We're talking about Team Gainsa na trailing by 13 points now. Yes, partner. So, medyo ballooning na yung kanilang hinahabol. So, hopefully, magkaroon ng changes and mag-take effect yung kanilang mga adjustments na gagawin para nang sa ganon, hindi sila lumayo ng lumayo. Mahold lang nila kapa ang fast break. Kaya-kaya nilang mahabol ang Team Milaor. So, fast break ang kailangan. Ang kasi, sa nakikita ko rin, Sir Paul, mas maganda ang rebounding nitong Milaor. Kaya they have those fast break opportunities. Maganda, sobrang magandang pinapakita ng Team Milaor sa ilalim. So kaya walang makaka-rebound sa kanila. Even yung drive ng Gainsa sa to the basket, medyo nahihirapan po sila. Oo, hirap sila. Pero so far nakaka-execute naman. Kaya lang yun, turnover na naman on the part of Gainsa. At yan si Bare orchestrating the play, binigay sa low post. Yan ang gusto ni Bermas na laro. Talagang body-body. Body. Yan ang gusto niyang laro. Yung medyo kalabaw ng konti, ano? Pero turnover yon na the ball went out of bounds and now it's Gainsa's ball once again. Benedicto from the outside. Yes! At ayan, partner, mukhang sana tuloy-tuloy na, partner. hudyat na yan na mas magiging kampante na sila shooting from the outside. Kaya lang yun, ginantihan naman kaagad ni Bare. Yun lang, partner. Binawian agad. Also from downtown is a shot from Bare. Kazmir Bare. Kazmir Bare. Ayun na naman ang catapult shot. Short yon. At eto, nakuha ng, sabi ko na, nakuha ng mga nakagreen ng rebound. And Bare, once again, two consecutive shots for him. Benedicto, pushing the issue, binigay sa labas. Number 34 with that catapult shot. Hindi pa nakakabuslo itong si Michael Azucena with this unorthodox shot. And right now, Casula will be inbounding for Milaor. Sabi ng referee, wait, sandali. Ayan, ayusin muna natin yung net. Okay, Casula now to Priela. Priela, may tangan ng bola para sa Milaor. Sino kaya ang papasahan niya? Yan, fancy dribbling there. Binalik kay number 67. Casula. At yun.
Nakascore sa ilalim after a drop. Itong si Bermas. Benedicto. At the top of the key. Wala. Sayang yung tirang yon ni Heston Morano. So with regards baga sa mga attempts, sino mas sa tingin mo mas may higher percentage as we start our actually malapit na tayo sa kalagitnaan ng ating second quarter. I think para sa akin, Team Cainsa. Ang dami na nilang binitawan na tira. Ngunit, ayun lang, short, karamihan na tira nila. Nasa-challenge po talaga sila ng player ng Team Milaor. So, tama nga yung sinasabi mo kanina na parang hirap sila to penetrate and to score. Yes, partner. Samantalang yung Milaor ay nakukuha easily yung rebound at nakakapag-fast break sila. Correct, So, partner. I think very basic. Kailangan mong i-box out ng doble ang mga rebounders ng Milaor para hindi nila makuha yung rebound for those fast break opportunities para sa kanila. Yes, partner, kasi ang pinaka-basic dyan, if you stop the fast break, you give the defense, definitely yung puntos po, susunod yan. Ayun na naman si Barry with his right hand pero misses this time. Pero nandoon si Casula, John Ray Casulla to save the day. Benedicto. To Abayon. To Morano. Morano can't decide. Binalik uli kay Abayon pero wala. Malakas yung pasa. And at the other end of the court, nakakommit siya ng foul sa Romaragasa. Papunta sa hoop na si Bare. And right now, Bare is in the free throw line. Ayan si Angelito Abayon. Nag-apologize naman siya sa kanyang So it's a good clean foul. good clean foul naman. Opo. Kailangan talaga habulin yun para ma-stop yung fast break ng Team Milaor. He was trying to make a chase down pero yon sumabit siya ng konti kaya natawagan siya ng foul. Ang Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yan ang napakagandang layup down the middle ni Alfonso for Team Gainsa. Number 29, Bare. Finds his guy sa ilalim. Balik sa may low post. Pero na-foul itong si Jason Jimenez. Si Jimenez and then si Bare ang pinaka-main guys natin sa Team Milaor ngayon. Quarter. They're the top scorers, I guess. So Jimenez will shoot 2. Makes the first one. And let's see kung ganun din ang magiging resulta sa kanyang pangalawang tira. There goes. Same shot, same result. Of course, from the free throw line. Sabi nga, free throw na. Isasablay mo pa. What a tough challenge. Alam mo, kahit free throw yan, talagang mahirap pa din kahit papano kasi may pressure din. May pressure pa rin. That's an awkward shot from Angelito Abayon. Mukhang napuwersa lang siya to na itapon yung tirang yon. Casulla. Tobare launches a triple. Nope. Pero mananatili sa kanya lang yung bola. Nasa kay Casulla once again ang bola. Ipinasa sa ilalim and that's good. Yan, sabi mo nga kanina, itong si Jason Jimenez at saka si Bare ang kumakana talaga para sa Team Milaor. At ayan na naman, nakuha ang rebound and the fast break opportunity. Bare trying to shoot 3. Ibanilik sa kanyang kakampi. Number 14, nahirapan doon sa ilalim. Pero yon finds the open man. Kaya lang hindi na-convert. Pero nandun pa rin sa kanilang bola. Wala pa rin.
At walang foul na itawag doon, although may contact. Arlego using the board. Wala. Na-rebound na naman ni Habana ng Team Milaor. Habana, Jimenez follows it up. Dalawang sunod na si Jimenez, Oo. partner. Kung hindi si Jimenez, si Bara. Ay, si Bare. Si pare. Siyempre, makikitaan din natin ang output sina Maynard Habana, yung kanilang center, who's a former Kamsur Express player. And he's also a part rin siya ng PLDT. Oh, yan. Company, si Habana. Itong si Maynard Habana, hindi pa natin nararamdaman yung kanyang scoring dito. So, 26 points na partner kaagad ang lamang nitong Milaor kontra Gainsa. So, mukhang walang epekto yung nagiging nilang adjustments at yung mga gustong ipagawa nitong si Coach Emerson Paraiso para sa kanyang kupunan. Speaking of PLDT, partner, shoutout ko lang aking former bossing na si Zone Head Butchoy Paranyan. Ayan, magandang gabi sa iyo, sir. Lagi siya nanonood ng games ng ating AKB. Lalo pat alam niya na ikaw yung nandito ngayon. Ayan si Sir Paul Redoblado po, ang ating kapartner ngayong gabi. Again, Kapa Morgan here. Oh, yes, that's another good one from Junel Sombrero. And right now, Kasulya for pass to Barde. Barde, Dare. ginagwardyahan itong si Benedicto. Sa ilalim ngayon ng bola. Balik sa wing. And Barde. Bare. Pero wala yung kanyang tira. Medyo short yung 3-point shot na yon. Pero nasa kanila pa lang yung bola. They keep it alive from the top of the key. Wala. Rebound. And the ball went out of bounds. It will go to Milaor. And we will also go to Miss Barbie dahil meron na naman siyang dalang report sa ngayon. Miss Barbie Floriano, please come in. Magandang gabi, Coach Morgan and Sir Paul. Patuloy pa rin tayong nakatutok sa match-up ng Gainza versus Milaor. Sa unang quarter ng game na ito ay di naging maganda ang bungad for Gainza dahil na rin sa hard defense na pinapakita ng Milaor. Sabi nga sa akin ng assistant coach of Gainza, binabantayan nila sa kabilang team si Vargas at aminado rin siya na underdog ang team Gainza in this match. Kaya niremind niya ang kanyang players na magkaroon ng communication sa court at pagkatiwalaan ang bawat teammate. Dagdag pa niya na dapat lahat sila ay gagalaw at gagawa ng paraan para ma-reach ang kanilang goal na makakuha ng unang panalo. That's the latest. Back to the panel. At yun na nga, talagang unang panalo ang hinahangad nitong mga nakaputi. Itong Team Gainza. And right now, Morano nasa free throw line. By the way, maraming salamat, Miss Barbie Floriano, for that report. Abangan nyo pa po ang iba pang mga report ng ating magandang kasama sa courtside na si Miss Barbie Floriano. Sa tingin ko, Kapa, Aha. mag-usap lang tong Team Gainsa. Kaya nila itong mahabol. Oo. Itong gap na to, kaya nila itong ima-shorten before mag-end ang ating second quarter. And dapat talagang maging determined sila to execute what has been planned Yes, partner. para nang sa ganon, talagang makadikit na sila. Kasi ayan, umaalagwa na. Tama, partner. They really have to challenge every shot. Oo, challenge every shot. And then double their effort. Yes, partner. So timeout called by Milaor. And once again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Sur ay inihahatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, nakikita natin si Coach Emerson Paraiso, napapakamot na lang sa kanyang ulo. Ano kaya ang ibig sabihin nun, yung gesture na yon. Anyway, we have viewers from our Facebook page. Ano? Yes, partner. So may nagpapa-shoutout dito kay sabi ni Sir Ryder Salvatierra. Shoutout watching all the way from Kingdom of Bahrain. Aba! So magandang gabi po sa iyo, Sir Ryder. Ayan. Sir Ryder, Thanks for watching. Salvatierra.
taga saan ho kayo dito sa Camarines Sur? Nais po naming malaman. Ayan, saan ba yung origin nyo? Pero ngayon, nasa Kingdom of Bahrain siya. Ayan, sana nag-enjoy ka dyan po. Watching this live telecast nitong ating laro. Ang laban ng Gainsa at ng Milaon. Ayan yung mga nanonood sa atin online, especially yung mga nasa abroad na mga kababayan natin, Sir Paul, ano? Yes po. Alam mo, pagka nanonood ka ng mga palabas na local, parang feeling mo nandito ka na rin Nandito ka rin. sa Opo. Bicol. So kung gusto nyo, baka shoutout po. Kung gusto nyo mag-send ng message, just message po dito sa ating Facebook link, Facebook page. And we will try to shoutout po lahat ng babasa namin. There goes Bare. Driving strong and using the left hand, pero medyo malamya yung kanyang tira dahil sa defense. At yun na nga, dahil sa defense na foul siya, nasa free throw line siya ngayon. Casmir Bares, one of the highest, actually, siya siguro yung highest pointer natin. Mamaya makikita natin sa stats natin. There goes the second shot. Morano will inbound. Right now, binigay kay Benedicto mula kay Azucena. Azucena now. Balik kay Benedicto. Benedicto, tatawagan ng... Yan, traveling yan. Marami na ring turnovers ang ating team Gainsa. Yun ang isa pa sa nagiging problema nila. One of the factors kung bakit di sila makapaghabol. Kapa. Dahil sa mga turnovers na yan. Instead of points na dapat yun ang nagiging resulta ng kanilang pagsusumikap na makuha ang unang panalo. Ayan, narinig tayo ni Junel Sombrero. Sabi niya, sige nga, dagdagan ko yung score namin. So ayan, Pinakita tayo, partner. Oo, natipasan ng konti. 49-26. Casulla to Habana. Habana, mid-range jumper, short. Nakuha ng kanyang kakampi. Sabi niya, sandali, ilalabas ko muna. Sabi ni Bare. Bare to Casulla. Casulla finds Jimenez sa ilalim, pero masyadong malalim yon. Hindi nakuha yung boarding ni Jimenez. Right now, ito na mga taga Gainsa. Sa corner, Benedicto launches a three. Yap! Short ng konti, pero he was fouled while trying to drill that three-point shot. Atapakan yung paa ni Habana. Medyo masakit yan pagka ganyan. Yun ang iiwasan mo din kung ikaw ay madalas tumira sa labas. Lalo na't jump shot yung tira mo. Yes, tama, sa three-point shot yung defender. Siyempre yung momentum niya talagang pasugod sa'yo and may chances na tumama sa'yo or kung di tumama yung katawan, siguradong tatama yung paa and merong chances talaga na magkaroon ka ng anong tawag dyan? Sprain or injury. Actually ngayon, Kapa, nag-review sila. Sine-check nila ngayon kung ano ba yon, talagang clean foul or what? So the referees are trying to review that last play. Corner 3 by Benedicto, na kung saan bumagsak si Benedicto while failing to drill that three-point shot. Pero yun nga, dahil merong contact from the opponent. May decision na yung referees. At ayan, pupunta na sa ating official stable and will bring the decision. So it's after the review, common foul has been lifted to unsportsmanlike foul. 3 free throws plus ball possession. na patawan ng UF si Habana. Unsportsmanlike foul. So 3 free throws for Benedicto and a ball possession. Sino yung natawagan ko? Si Sir Paul? Milaor, si Habana. Si Habana. Yes po. Yes. Maynard Habana. Pangalawang attempt na ni Benedicto pero wala pa. Meron pang isa yan. And again, Iniinda siguro niya pa yung sakit.
Oo, yung ball possession. Siguro talagang nadidisturb siya ng sakit sa paa. Pero hindi naman siya, parang hindi naman siya napilay o parang wala naman ng, hindi naman niya ininda yung pagkatapilok niya. Okay, so after that, those free throws, missed free throws, nasa kanila pa rin yung bola. Azucena to Moreno. Morano, rather. Wala. Another attempt from way downtown. Ayan! Uy! That's a sorry miss for Jimenez. Pare Jimenez, connection sana yon. Oo. Remaining time 22 seconds. Yan na nga, 20 seconds na lang po ang nalalabay sa ating second quarter. At ito, naman nanatili ang bola sa mga taga Gainsa. At yun na, score ni Sombrero. 2 against 1. Yes. Or Kashmir Bare. At yan po, magtatapos ang ating first half ng laban between Milaor na namamayag pa with a score of 51 at ang humahabol naman na Gainsa para po dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Again, hatid po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tabang na, kasurog pa. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Sir Paul Redoblado. Magbabalik po kami.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
And yes, we're back dito sa ating laban ng Gainsa at Milaor sa ating Day 15 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Dito sa District 2 ay pito po ang naglalaban-laban. Ligmanan, Pasacao, Pamplona, ito nga ang Gainsa at saka Milaor, San Fernando at Minalabak. And ito na yung ating second half action. Kasama pa rin si Kapa Morgan and ang aking partner dito. Sa aking kanan. Sir, magandang gabi once again. Sir Paul Doblado. Magandang gabi, Kapa Morgan. Magandang gabi sa lahat ng ating nanonood na mga audience at sa nakatutok sa ating FB and then YouTube live coverage. Oo. So, ilan na ba yung kalamangan? 51-28. Yes. As we start this third quarter action. At ang unang puntos po ay nakuha ng mga humahabol ng mga nakaputi, ang mga taga-Gainsa. And they battled for rebound in this particular sequence at mapupunta ang bola sa mga naka-green, ang Milaor. Gonowon looking for a teammate na mapapasahan. Nakita sa ilalim si Sumayaw, sumasayaw nga sa ilalim pero wala ang kanyang tira at nakuha ni Sombrero for Gainsa. At ayun na, si Benedicto may tanga ng bola, binalik kay Sombrero, balik kay Benedicto. Benedicto now to Harlego sa right wing, tumira sa corner. Itong si number 10. Ayan. Number 13, partner, si number 13. Alfonso Rolando. Alfonso, oo. Ayun, Sumayaw making it this time using the board. Sabi niya, hindi na ako sasayaw kahit Sumayaw yung apelyido ko. Ititira ko na lang. Benedicto now. Nasa left. Nakita ang kanyang kakampi. Number 13 once again. Or that's Jimenez. Wala. Porteria. Binigay kay James Rason. James Rason to Sumayaw. And Sumayaw finishing it good for Milaor. Ito yan. Lumobo na ng lumobo ang ating kalamangan. Kalamangan ng Milaor kontra Gainsa. We have 20. Ilan na ba yan? Mahina ako sa math. Alright, there goes James Rason with that easy layup. Although that was contested pero walang nagawa yung depensa doon. Talagang determinado si James Rason na maipasok yon. Morano to Jimenez. Steal. Porteria tumatakbo. Nandun si Julius Vargas na seldom nating nakita on the first two quarters. Hindi masyadong ginamit itong si isa sa mga veteran player ng Milaor na si Julius Vargas. Tama, partner. So tatlong magkakasama ngayon, si Razon, si Vargas, and then si Sumayaw. Oo. Yung mga ating mga core players ng Milaor team. The seasoned veterans that was Alfonso making those shots for Gainsa. Napapansin natin ang mga tira dito sa mga points dito sa second early goings ng ating second half para sa Gainsa ay nagmumula kay Alfonso. Dahil talaga siya yung tumatakbo, siya yung humahustle. And of course, we're not discrediting the efforts of Benedicto. Just like that one, Harlego. Nakita na naman si Alfonso. Sobra yung tira. Ito na si Sumayaw. Finds Porteria. And Porteria finds James Jimenez. Or James Rason, rather. And that's good for two. Benedicto now. To Sombrero. Balik kay Benedicto. Harlego. Launches a triple. Yes! Jonathan Harlego for 3. Yan na nga. Jonathan Harlego. Napakaganda yung jump shot niya from behind the arc. Porteria. Gagante. Hindi. Binigay kay James Rason. Sumayaw. Sumasayaw na naman sa ilalim. Pero
siya ay na-foul ng kanyang kapartner sa sayaw. Nitong si Morano. Vargas. Nakita si Sumayaw sa labas. Tumira. Yes! Buelong-buelong, partner. Easy lang, ano, Paul? Diba? Benedicto, binigay kay Sombrero. Another 3-point attempt mula kay Harlego, pero not this time. Ito na naman tumatakbo ang mga naka-green. Porteria, sabi niya sandali, akong titira. Bang! Meron tayong report mula kay Miss Barbie Floriano kasama ang, alamin nyo na lang kung sino kasama. Miss Barbie, pasok. Ay, yeah. Magandang gabi sa ating panel at magandang gabi rin po sa iyo, Coach Mario Globo of Team Gainza. So, medyo malaki na po itong kalamangan ng Milaor sa larong ito. Can you tell us po kung saan nahihirapan ang inyong team? Bali, nahihirapan lang kay ma'am kasi medyo malalaki yung tao. Kulang tayo sa malaking tao and then sa fast break and then medyo kinakapos din kami. Parang ganun lang ma'am nagiging problema namin sa ngayon. It's okay, Coach, as long as proud kayong i-represent ang Gainza ay panalo kayo sa inyong mga kapwa taga-Gainza. So ngayon naman po pasalamatan mo ang supporters ng inyong team. Magandang gabi sa lahat and then nagpasalamat kami dito sa pag-welcome sa amin ng Pamplona and sa team namin sa buong taga-Gainza. Kasi proud ka daw maging taga-Gainza kung taga-doon ka and then proud kami dyan maging taga-Gainza. So ayan po, thank you so much po, Coach Mario. And this is the latest. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano and Coach Mario ng Team Gainza. Ayun na nga, obvious na mas malalaki ang kanilang katunggali na Team Milaor. Kaya nahihirapan sila sa rebounding. At yung advantage naman na yon, Sir Paul, ng mga taga-Milaor ng kanilang height advantage ay nauuwi naman sa fast break opportunities for Milaor. Kaya yan, lumobo yung ating score, 69-37. From first quarter hanggang third quarter, ganun ang pinapakita ng ating Team Milaor. Kaya hindi talaga makausad ang ating Team Gainza. Kahit siguro dinodoble na nila yung effort nila para kahit papano matapyasan itong kalamangan. Pero yan, lobo na. 32 points po ang hinahabol nitong mga nakaputi. And right now, it's Alfonso nasa free throw line. Yes. Yeah, kahit papano, sabi niya, paunti-unti. One step at a time, partner. Makakarating din tayo. Ako, I'm rooting for Team Gainza kasi para at least magkaroon sila ng win. Oo. Sige. Ayan na. Vargas. Hoy, medyo mataas yung pasa para kay Conowon. Nangyari ito sa atin before, partner. Ganito mga lamang. Oo. Nahabol to once na nagkaroon ng kumpiyansa ang ating lumalamang na team. So, naging possible. overconfident. Yes. Samantalang yung humahabol naman mas naging determinado. Pero ito, mas determinado si Porteria for that easy layup. And that's another transition play for Milaor. Ito naman, number 19 to Harlego. Harlego finishing it for Gainza after a dish from Abayon. Ngayon, Sumayaw sa ilalim. Sinayawan yung dalawang kalaban, sina Harlego at si Alfonso. Morano finds Abayon sa left wing, wala. Na-rebound na naman ng mga naka-green. Ang gandang pasahan. Porteria fakes, Porteria jumps, and Porteria scores. Laki ng kumpiyansa ng ating Team Milaor. Madali nilang bigyan ng puntos ang kalaban. Mas nakakalamang ka, gagaya nitong talagang alagwa na 35-point lead, talagang mas magiging kumpiyansa ka pa sa mga tira mo. Pero yung last na sequence na yun ay nahuli ni Abayon. And right now, Benedicto drives, binigay kay Harlego. Wala.
Ito na naman ang mga naka-green with Julius Vargas. May taka ng bola. And right now, Porteria will try a 3-point shot. Yes! Ayan, nakakadami na. Halos magkasunod. Ayan, magkasunod yung mga puntos na ibinigay nitong si Philip Porteria. Right now, Morano naghahanap ng kakampi. Nakita si Abayon. Benedicto was fouled. Challenge talaga sila, partner, sa lahat ng tira ni Gainza. Kaya hirap na hirap po ang ating Team Gainza. Hirap talaga, both defense and offense. Meron tayong mga bagong pasok na naman. Naipasok si Paraiso for Morano. And si Alfonso, pinagpahingahan din. At ay pinasok itong si Azucena. Azucena, si Mr. Catapult. Julius Vargas. Yan, humingi ng pick. Binigay sa side. Another 3 from Philip Porteria from the corner. Nakatatlo na yon, partner. Oo, galing kay Julius Vargas. Oo, nakakatatlo na. Halos lahat ng mga puntos ngayon ng Milaor ay galing kay Philip Porteria. So, nag-iba pa. Lalo yung mas gumanda pa. Masasabi kong mas gumanda pa ang laro after maipasok na itong mga veteran players na sina Julius Vargas at si Sumayaw. Ano sa tingin mo, Coach? Dahil sa bigat nung second team nila, napakalaking factor na ganito na yung lamang ni Milaor. 81-42. Kaya mas nahihirapan pa tong mga taga-Gainsa. And that one from the outside mula kay Carlego was being challenged. Kahit walang punto si Vargas, maganda magbigay siya ng maganda yung contribution. Yes, partner. Actually, lahat ng teammates ni Vargas ay merong tira. Oo. Kapag tira sila lahat. And that's the luxury of having a Julius Vargas sa iyong team dahil talagang marunong siya mag-point. Correct, partner. He knows where to find the open man at saka iba yung pag-dictate niya ng tempo para sa kanilang sa larong ito at para sa kanyang team. Paraiso. Na-intercept yun. Ito na naman. Kashmir Bare. He was fouled while driving hard to the hoop. Outside, natapik lang palabas yung bola. There's no foul in there. Okay, so it's partner, paunti-unti nang dumadagdag ang ating mga audience dito sa they're really excited for the second game. Yeah, napapansin ko din na talagang lumulobo na din. Hindi lang yung kalamangan ng Milaor, kundi pati na yung mga audience natin dito sa loob ng poblasyon, Pamplona, covered court. Yes, partner, napupuno ng ating court. Dahil mapapalaban mamaya yung kanilang home team, ang Pamplona, kontra Pasakaw. Abangan nyo po yun. The meantime, at the other end, short pa rin yung tirang yon nitong si Azucena. That shot from Bare was challenged by Harlego, and the ball will go to Team Gainza. And now Benedicto, may tanga ng bola to Azucena. Azucena, sabi niya, sandali, balik ko sa iyo, Benedicto. Benedicto, nakita si Harlego at the top of the key. Pinilit, papunta sa ilalim. Yes! That's a nice shot from Jonathan Harlego. Permas. Nope. Nakuha ng mga taga-Gainsa. Gainsa na tumatakbo. Benedicto using his right hand with the layup. Yes. Jimenez. Balik na sa laro.
Short yung kanyang layup. Ito na si Azucena, tumatakbo for Gainsa. Nakita sa Benedicto. Benedicto, nakita naman ang kanilang number 60 na si Sean Antonio. And Sean Antonio made that 2-pointer for Team Gainsa. And right now, we have a timeout. Maganda yun, partner. They're trying to man up. At ayan, tapos na po ang ating third quarter action. And ang score po natin ay 82 kontra sa humahabol na Gainsa na 50. So 32 points po ang kalamangan ng Team Milaor dito po sa ating pagtatapos ng third quarter action. Again, ito po ang day 15 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur eliminations dito po sa District 2. Alright, kami po ay magbabalik ni... ito yung mga panoorin natin yung mga game highlights. Sir Paul. Ayan, so sabi nga natin, mas gumanda pa yung performance nitong mga taga-Milaor. Yes, partner. Gaganda ng mga sistri ni Sumayaw. Ang ganda ng coordination nila. Because of the leadership nitong si Julius Vargas na mas binigyan na ng oras ngayon ng kanilang coach to play. Speaking of leaders, partner, shoutout ko lang ang aking mga BODs ng Albay Basketball Community. Ay, oo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nakasubaybay sila ngayon. Aba? Lagi naman silang nanonood. Lagi naman silang nag-aantabay o nag-aabang ng mga games. Dito sa Ako Bicol Cup. Kahit mga taga-Alba yan, pero pinapanood nila yung mga laro dito sa Camarines Sur. Yes, correct, partner. That's how they support all the teams and itong paliga ng ating Ako Bicol Cup. So, magandang gabi po sa inyo mga sir. Siyempre, dahil ito po ay hatid sa inyo ng ating mahal na Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Jimenez will be inbounding para po sa ating last fourth and final quarter. Nabitawan doon ang bola ni Priela at balik na naman uli sa kanila yung bola. Bare trying to pass it to Bermas. Bermas muscling his way for that 2-pointer. Nasa corner. Binalik kay Azucena mula kay Benedicto. Benedicto now shoots 3. Short. Pero they keep it alive. Wala, ito na naman, or wala, nakakuha na naman ng mga naka-green. At ito, nasa kanila naman ang possession. Ayan, Casulia to Bermas. What a good combination. Azucena na, may tanga ng bola para sa Gainsa. Binigay kay Benedicto. Balik kay Azucena. Azucena, binigay sa gitna. Paraiso, nahirapan doon. I-dinish out kay Benedicto for 3. Wala. Paraiso, galing kay Sean Antonio. Wala din. So ito na naman, nasa mga naka-green ang bola. Pero merong foul. Talagang hindi pinalusot ni Benedicto itong si John Ray Casulia. Kaya siya ay natawagan ng foul. Kashmir Bare. Wala yung tira. Pero that guy, Priela, keeps it alive for Milaor and scored another 2-pointer. Harlego penetrates. Nope. Ito na naman si Casulia. Tumatakbo. Nakita si Bare. Bare. Siyempre, ipapaul na yan ni Azucena. Dahil ayaw na nilang mas madagdagan pa yung Lomolobo. 38-point lead now, Sir Paul. Yes, partner. Pagod na si Harlego pero kailangan siya sa ilalim. Kailangan siya sa loob ng court. Oo. Dahil siya lang yung talagang masasabi nating pinakamatanggad sa kanyang team, ang Team Gainsa. So talagang halos hindi ito inilabas si Harlego, which is again yung first outing niya.
or Yes, first na partner. game niya na inattendan dito sa ating elimination round. I think ito na rin partner yung bawi ni Harlego sa absence niya sa dalawang games. Nawala siya. Nawala siya. So kahit paano talagang good performance naman ang pinapakita ni Harlego sa both ends of the floor. Another missed three. And that one from Sombrero. Ito na. Another fast break opportunity. Wala. Number 34 now, Azucena. Pinasa kay Antonio. And Sombrero shoots three. Kapos. Ito na naman. Kashmir Bare. Dribbling with his left. Pinasa kay Jimenez. Jimenez, siniguro yung tira. Another two-pointer for Milaor. Unstoppable talaga partner ng kanilang fast break. Oo, talagang Hindi na-break ang fast break ng Team Milaor from first quarter hanggang fourth. Kasi may magagaling ng yung mga finisher nila. We have Bare, we have Jimenez. Kaya talagang very reliable when it comes to transition play. Itong Milaor. Yes, partner. Correct yun. At na-execute naman nila yung transition. It's because nakukuha nila yung rebound. Because advantage nga sila when it comes to the size and yung agility. Kaya yon. After a successful rebound, successful finish. Yes, kaya talagang lolobo. Kung hindi mo mako-contest kung ikaw yung kalaban at hindi mo yun na-contest, eh wala. Talagang iiwanan ka. At yun nga po ang nangyayari dito. Sir Paul, 91-50 na ang score natin. Milaor with a blowout on our first game dito po sa ating double header ng ating day 15 ng Ako Bicol Cup. Correct. Camarines Sur. It's going to be an upset match ng Team Gainsa. So it will be 0-3. Yeah. Ang maganda naman sa Gainsa, kahit alam nilang medyo dehado sila, laban pa rin. Laban pa rin. Correct naman. naman. Maganda dito sa Ako Bicol Cup kasi kahit minsan talagang obviously hindi uubra ang team nyo sa kalaban pero nandun pa rin makikita mo yung dedication, yung effort na ibinibigay kagaya ng tirang yun ni Abayon na nakascore ng 2 puntos dahil sa lumusot kahit mas advantage yung kalaban. Pero ayan na naman. Kashmir Bare, binawi kaagad ng ang tirang yon ni Abayon. Benedicto. Nakita si Alfonso sa ilalim. Ito na naman. Bermas. Pinasa kay Kasulya. Kasulya. Oh, what a nice dish. Pero wala yung tira ni Jimenez. Pero nasa kanila pala yung bola. Ayun! Yep! Pumasok ba yun? Hindi, partner. Oh, almost. Lucky drop for Kashmir Bare. Overall, partner, maganda naman performance ang pinakita ng ating Team Gainsa. Oo. Lumaban naman sila. Lumaban sila at lumalaban pa rin hanggang sa ngayon. We have 5 minutes remaining in this ball game. At ayan, talagang makikita mo, parang hindi nila, wala sa kanila yung lobong lamang. Parang close game lang ang kanilang ipinapakita. Tingnan mo. Harlego. Finds Benedicto sa ilalim, inilabas para kay Sombrero. Sombrero short yung kanyang 3-point shot. Benedicto, mas shorter yung kanyang fadeaway jumper because of the defense ng kalaban. At ito sabi ni Kashmir Bare, sandali lang. Yung binigay kay Kasulya. Kasulya now. Dished it out to Bare sa side. Wala. Nakuha ni Prela ang rebound. Prela dumiretso. At he drops it to Bermas. Bermas. Out-balance shot. Pero merong ay tawag na foul. Jason Jimenez.
Again, abangan niyo po ang susunod na laban, ang Pamplona home team natin at ang Pasakaw. Both teams are looking also for their next win dito sa ligang ito. Ooh! Abayon scoops it pero kapos ang tira. Ito na, at the other end. Naipuntos na naman ni Kashmir Bare para sa Milaor. And right now, Sombrero, may tanga ng bola. Tries to pass it off to Harlego, pero Harlego ay hindi nakuha yun because of the defense of Priela. And right now, Benedicto setting the play for Gainsa. Balik kay Benedicto mula kay Abayon. And there you go. That's a nice jumper mula kay Sombrero. Maganda, pinakita nila na ball rotation, partner. Kaya madali nila na-convert ang ating puntos ng 2 points. Oo. Hindi pinilit ni Benedicto yun. I-drain up niya sa kanyang mas open na kakampi na si Sombrero. And right now, si Sombrero naman. Si Sombrero pa rin nakakuha ng rebound. Tumatakbo ang mga taga-Gainsa at merong foul na itawag ang referee. Kashmir Bare ang na-foul. At ang na-foul niya ay si Angelito Abayon. We have a substitution. Papasok ang much smaller guy na si Azucena for the biggest guy ng kanilang team na si Jonathan Harlego. Pinagpahingan muna si Harlego. And there goes that catapult shot mula kay Azucena. Hindi pa rin siya makaabuslo. At ayan, nakuha na ng mga nakagreen ng bola. Prela, may tanga ng bola for Milaor. And he traveled before passing that ball to Bare na nasa side sana o nasa corner. At ayan, mapupunta ang bola sa mga taga-Gainsa. Benedicto. Benedicto drives. Dished it out. Napunta kay Mr. Catapult. Wala pa rin. Talagang very unorthodox ang tira nitong si Azucena. And there goes Casulla with that two-pointer for Milaor. 101-54. Iba talaga yung power nitong Milaor. At ayan, nakapuntos na naman si Alfonso for Gainsa. Oops. That's a turnover. Turnover yon for Milaor. Too hard for Casulla to catch that pass. Abayon. So Sombrero shoots a triple. Nope. Casulla may tanga ng bola. Crossing over. Iniwan si Sombrero. Binigay kay Bermas ang bola. Bermas powering his way. Priela using the board. And that muscle play pero he failed. Ang maganda naman doon eh, merong na sumabit na foul at mapupunta siya sa free throw line. Kung ikaw yung coach ng Gainsa at this point in time at ganito kalobo yung lamang ng Milaor, ano ba ang mga naiisip mong gawin sa team? Ito Kapa, madaming beses ito nangyari sa amin, sa team namin. So you just have to enjoy the game. Yun lang naman ang pwede mong maibigay doon. Give your best effort. Kung open ka, tira ka. Gaya ng ginagawa ng Team Gainsa. Pag open sa tres. So ibig mong sabihin parang as if walang hindi ganun kalaki ang kalamangan. Ganun talaga, partner. Laro ka pa rin ang dapat mong ilalaro. Yes, partner. Hindi mo papakita or hindi mo papa-feel sa mga audience or sa mga nanonood na talo na tayo. Kasi kung isipin mo yung tambak na lamang, parang
matatamlayan ka na rin eh. Parang Yes, partner. hindi ka na rin mag-enjoy sa Opo. laro. Di ba? Correct dun, Kaya partner. sabi mo nga kanina, i-enjoy na lang. So, paano mo yan ma-enjoy? Think na parang crucial yung laro. Sa ABC, partner, ginagawa namin pag ganyan ang laro. As in, you have to smile. Oo. Kailangan mo nakasmile ka. Kasi nag-change ang aura eh. Oo. Nakangiti ka, and then you talk with your teammates. It's a big factor na ma-enjoy mo yung laro. Pero balita ko, tinatrash talk mo yung mga kalaban. Pag ano lang, sa laro lang yun, partner. Sa laro lang yun. Pero friends tayo tapos. Maganda. You talk. Yes. Pero naman sa basketball, sabi mo kanina, you talk with your teammates. Pag sa kalaban naman, trash talkin mo na. Part 3 naman yung laro, ng strategy yun, partner. Oo. Ang Part of the excitement niya. Wala lang personalan, partner. Wala naman siyempre. Ayan. Ito, personal na i-deliver ni Kashmir Bare ang another 2-pointer para sa mga taga-Milaor with that layup. Ito pa, almost a steal. At ayan na nga, completing the steal is Jimenez with Casulia and finds Kashmir with a lob. Great play there for Casulia and Kashmir. Ganda ng pinapakita ng laro ni Adbare. Ganon din naman sa end ng Milaor, kahit lamang na sila, they're playing as if Yes, partner. close game lang ang meron. Dapat ganun, partner. Hanggat hindi pa natatapos ang laro, you still have to put all your heart out. Put all your efforts Yes. para sa ikakaganda pa ng laro. Okay, number 29 now, Kashmir Bare tries to slow it down. Prela crossing over, drops it to Jimenez. At may pa and one pa yan. Ayan, sumabit si Alfonso. Kaya ito si Jimenez with the bonus free throw. Completing the 3-point opportunity is Jimenez. Rafi Benedicto to Angelito Abayon. Sa corner naman si Sombrero, Jonel Sombrero. A floater from Benedicto, wala pa rin. Ito na si Casulia, slowing it down now for Milaor. Oo, dapat naman. Dahil segundos na lang po nalalabi. 28 seconds remaining. Mukhang uubusin na lang yung kanilang shot clock. Hindi pa, sabi nila. Ayan na nga. Shot clock violation na yan. 16.9 seconds remaining. It's going to be Gainza ball. Last ball possession ng ating Team Gainza. So ayan, inayaan na lang din naman ang mga score itong si Benedicto ng mga naka-green. Dahil talagang matindi ang ipinakitang scoring prowess itong Team Milaor. 110-61. Yan po ang ating final score ng ating first game ng ating doubleheader for our Day 15 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur dito po sa distrito dito sa 2nd District. And yun. Well, how do you feel right now, Sir Paul? Napakagaan ang feeling, partner. Parang hindi na to sa akin bago. Oo. At mukhang magaan din naman sa feeling ng both teams. Kahit, ayan nga, alagwa yung kalamangan ng Milaor kontra sa kanilang kalaban ngayon na Gainza. Actually, magkapitbayan to eh. Itong mga bayan na to dito sa Segundo Distrito ay halos magkakapatid. Lang. Dahil mayroon silang ina. Ang ina nila yung Bicol River. Wow. Malapit lang sila sa Bicol River itong mga bayan na to. Kaya halos magkakapatid sila. And ito kang Gainza
masasabi natin na isa sa, I think kung hindi ako nagkakamali, ito yung pinakamaliit na bayan dito sa Camarines Sur. Oo. At ito namang Milaor, although hindi siya ganun kaliit, itong Gainsa, eh, malaki din yung population nito, nasa around 33,000 ata ito. Samantalang yung Gainsa, meron lang atang 11,000. Napakaliit lang. Maliit lang talaga. Pero yun nga, kung ang Gainsa ay ang pinakamaliit na bayan, ito namang Milaor ay alam ko madalas itong binabaha, Sir Paul. Correct, partner. Oo nga. Pag times na magsa-South Road ako, itong daan dito sa Milaor talaga laging baha. Oo, pagka rainy days talaga, yes, pag maulan. partner. Pero sabi naman ng kanilang assistant coach kanina, as I was talking with Sir Melvin Abalsenia, sabi ko, paano naman kayo nag-cope up with those floods na nangyayari? Sabi nila, ako dito na lumaki sa amin, sa Gainsa. I mean sa Milaor. At sanay na sanay na. Kinasanayan na nila. Kinasanayan na. So parang hindi na iba sa kanila yung mga bahang yun. Ganoon naman tayo mga Pilipino. Di ba? Tayo mga Bicolano, talagang sanay tayo sa mga calamities dahil ito nga lugar natin talagang madalas daanan ng mga heavy rain and mga bagyo. Yes, anyway, bagyo po ang nangyari para sa Team Gainsa. Bagyo ang ipinamalas ng Milaor. Pero ganoon lang pa man, parang hindi sila masyadong apektado. Nakasmile pa rin itong ating mga players ng Team Gainsa. Kahit yun nga, talagang iniwanan sila ng todo nitong Milaor. Yes, and we're just waiting for Miss Barbie Floriano para malaman natin, Sir Paul, kung sino ang ating kasurog player of the game. Habang inaantay natin, partner, big shoutout ko man ang aking family who are tuned in right now. Aba! So, ang brother ko nasa Korea and then yung sister ko nasa Netherlands. So they're all tuned right now. They're watching the game and they're also going to watch the second game. Lalo na yung father ko nasa Manila today. Oo. 9.5 po yung size namin. Ikaw na. Size 10 po. Size 10. So big shoutout sa inyo dyan. Bakit kaya pagka may nasa abroad yung size na pagkagad ang sinasabi? Kasi mas mura doon, partner. Oo. Ito, hindi ito mumurahin. Talagang mahal to si Barbie. Mahal natin to. Dahil siya ang ating makakasama with our kasurog player of the game. At sa pagtatapos na din ng ating Game 1 dito po sa Day 15 ng ating kasurog, or I mean, Ako Bicol Cup Camarines Sur. Miss Barbie, take it away. Congratulations sa iyo, Kashmir Hubert Barre, dahil ikaw ang kasurog player of the game ng Game 1 natin for tonight. Coming from Team Milaor, you have garnered 30 points, 6 rebound, 4 assists, and 3 steals. Kamusta sa feeling na nanalo ang inyong team ngayon? Masaya, lalo na galing kami sa pagkatalo. And yun nga, nakuha ulit namin yung panalo. Can you tell us kung ano ba ang ginawa mong kontribusyon para manalo ang inyong team? Binigay ko lang yung best ko and sinunod ko lang yung sinasabi ng coach namin. Now take your moment para pasalamatan ang iyong supporters at ng Gainsa. Ay, ng Milaor pala. Shout out kay Bem, kay Lance, kay Treb, and kay Ma'am, and kay lolo ko, Papanen. So this is the sum up of our game between Milaor versus Gainsa. And again, Gainsa won in this ball game. Stay tuned mga kasurog dahil may susunod pa tayong match-up sa pagitan ng Pamplona at Pasacao. This is Barbie Floriano, Ako Bicol Cup courtside reporter. Clarification, Milaor po pala ang nanalo.